Hello po. Welcome to another mukbang. Yes, kakain na naman po ulit tayo. So, nakikita nyo naman, medyo putok-batok tayo ngayon. Ang imumukbang natin ay from Yo-Yo's. Yan ang pangalan niya, Yo-Yo's. Actually, yung Yo-Yo's ay isang one-stop shop for Pinoy favorites. So, meron mga iba-ibang brands na nagbebenta sa website nila. Pero, yung kakainin natin ngayon ay mga originals nila. Tulad ng seafood pasta sauce. Seafood pasta sauce. Tapos, ito naman ay ang kanilang bagnet. Ayan. Bagnet. Ready ka na ba? Game. Ay, hindi niyo ba yan, guys? ASMR pala ito, hindi pala mukbang. Oh my God. Okay. We're done. Seafood pasta sauce. Ayan. So, this one comes in 2 sizes. Ganito kalaki, which is malaki. Meron ding maliit, which is maliit. So, labas-labas ka ng antihistamine. Amoy siya ng spaghetti. Para siyang spaghetti, pero seafood. Laki birthday ko. Ito no joke guys, sobrang nagustuhan ko siya. Sobrang nakakagulat nga, naslasa siyang spaghetti, pero seafood siya. Solid guys. Oh, the shrimp, oh my gosh. Hinahinay na sa shrimp. What? So again, ito yung original pasta sauce ng Yo-Yo's. Na pwede nyo mabili sa yoyos.com. Bili na. Excuse me po. Sige, yung asan yung Oh, yes. Oh, yes. Oy! My God! Ingat lang po sa mga may high blood. Sarap. Yes. Yes na yes. Kapag kasi frozen, tapos lulutuin mo sa bahay, sure ka na crispy ha. Yup. Kahit anong mangyari. Enjoy ka na. Oh my God. Rice. Extra rice. Bulong ka pa dyan ha. Sarap. Yoyos.com yan. Pwede nyo silang ito matry. Ito yung mga original products ng Yo-Yo's. Yung seafood pasta sauce and frozen bagnet. And again, meron silang mga partner na Pinoy brands, local brands. So, syempre, of course, in this pandemic, we should support our own, support local. Actually, anytime naman dapat. Support the economy. And guys, if you wanna see more foods and more mukbang. Gusto nyo pa kami pakainin. Comment down below kung ano yung mga gusto yung restaurants na pwede namin bisitahin. Yes, let's stay at home and let's support our own. And of course, please do like, share, and subscribe to our channel. Buenan Manila.